Bagamat sumikat ang araw sa ilang bahagi ng ating rehiyon, ramdam pa rin sa iba't ibang lugar ang epekto ng nagdaang bagyong Karina na sinabayan pa ng habagat. Batay sa datos ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC3 as of 6 a.m. ng July 30, nasa higit na 9,000 na individual pa rin ang nananatili sa 129 na evacuation center sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Sa lalawigan ng Pampanga, lubog pa rin sa tubig ang nasa 111 barangays, habang 64 barangays naman sa Bulacan ang nakakaranas pa rin ng pagbaha dahil sa monsoon rains at high tide. Ayon pa sa RDRRMC3, umabot na sa mahigit 350 million pesos ang total cost of damages ng mga pananim na palay at iba pang high-value crops, habang higit 360 million pesos naman ang kabuang pinsala sa fisheries sector. Hindi naman bababa sa 1.6 billion pesos ang halaga ng mga infrastrukturang nasira sa buong rehiyon batay pa sa datos ng RDRRMC. Samantala, higit 166 million na ng halaga ng ayuda ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 sa iba't ibang lalawigan, bayan, syudad at mga barangay sa Central Luzon. Namigay din ng non-food items na nagkakahalaga ng 11.3 million pesos ang Office of Civil Defense sa Macabebe, Masantol at Minalin sa Pampanga. May Kawayan, Paumbong at Hagonoy sa Bulacan at maging sa Bataan. Nagpaalala naman si Director Anthony Nuida sa mga local chief executive at iba pang opisyal na huwag gamitin sa pamumulitika ang nangyaring trahedya. Yung epekto ng baha, hindi pa naman natapos. May mga nasa evacuation center pa, mag-rehabilitate pa yan. Tapos mayroon pa tayong impending oil spill na napag-usapan nga kahapon. So hopefully yung LGUs ay talagang maayos. Kahapon sabi ni Secretary at even yung ating resource person kahapon, sabi niya, pag-distribute sa mga LGUs, pag-distribute ng mga ayuda, wala dapat politika, walang pinipili, lahat binibigyan. Muli ring ipinaalala ng opisyal ang mga mahalagang katungkulan ng mga lokal na pamahalaan pagdating sa disaster management and mitigation. Alam niyo po, ang DILGS, alam natin lahat, Vice Chair po sa pillar ng disaster preparedness ng ating RDRRMC. Kasama din kami doon sa response in the other pillars actually. So malaki yung ginagawa namin, lalo na sa preparedness. Meron tayong operation listo, protocol na sinusundan. In place na po yan, mga ilang taon na at inaayos siya every year. Meron doong order or kumbaga yung protocol na sinusundan ng LGUs, anong gagawin nila pag may impending disasters. Ako si Danny Cagino para sa CLTV 36 News.